Morning guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ngayong araw na to ay magpapalit tayo ng cabin filter at air filter. Ito ay ginagawa tuwing isang beses sa isang taon. Ito kasi yung dinadalo ng hangin, papasok sa throttle body at saka sa evaporator. Ito rin ang nagpipilter ng hangin at pumipigil sa alikabok na dumiretsyo sa mga nasabi kong parts ng sasakyan. Kaya kailangan natin tong i-maintain at panatiliing malinis. Nasa sa ganon hindi tayo magkaroon ng problema sa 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 susunod na panahon. Okay samahan niyo ako. Okay, hangga dito muna. Bye-bye. Good morning, guys. Ngayong araw na to, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng cabin filter at air filter. So unahin natin ang air filter. So ito yung mga piyesa na ating gagamitin. So, una ito. Air filter. 'Yan, air filter. Pangalawa ay cabin filter. 'Yan. So, ngayon, umpisa natin muna sa makina. So, buksan nyo lang yung hood. Ito. Meron siyang switch di ah uh, hood. Uh, ah, Sanatin. So simple lang guys. Ito. Makikita nyo rito, 'yan ang cabin filter. So tuturo ko sa inyo kung paano magkabit. 'Yan. Meron siyang lock na dalawa. Ito, isa. Ito yung pangalawa. So, ngayon, angatin nyo lang, hilahin. Ayan. May access na kayo para matanggal yung air filter. So, paano nga ba malalaman na ang air filter ay kailangan na palitan? So, ayan. Makikita nyo, madumi na siya. Ayan, maitim. So, minimintain natin ang air filter at cabin filter sa yan ang uh, buhay na ng hangin ng sasakyan so pag madumi ihigupin ng uh, air filter o mag din na ng kuha ng hangin so kailangan natin siyang palitan pinapalitan siya every once in a year para na sa ganun mamintay natin kalinisan ng throttle body saka ng evaporator so eto natanggal ko na to air filter ayan no, ang dumi kunin natin yung bago simple lang ang pagkakabit ganun din, the same thing paano mo tinanggal, ganun mo din siya ikakabit so, eto angatin nyo lang uli yung cover like this lagay nyo lang yung air filter and then meron siyang apat na pin eto, 1 2 3 4. Sit inyo -in lang siya sa dati niyang lagayan. Tapos ilagay nyo lang yung lock. Make sure sit in sa lock. Yan guys, tapos na. Ngayon ang susunod naman natin ay cabin filter. So babaan natin yung hood, nakalimutan ko. Ngayon pagpapalit ng cabin filter ng F-150 so meron siyang kailangang tools na gagamitin so una kailangan natin siya ng clip remover o plastic at ratchet na 3-8 with extension at 7mm so umpisa na natin tanggalin muna natin yung buksan muna natin siya. Tanggalin natin yung plastic clip sa taas. Ayan, natanggal na natin para magkaroon tayo ng access makuha yung tornilyo. So, ipakita ko po sa inyo. eto So, before that, tanggalin natin yung laman ng drop box. Ng glove box. Yung makalat ng ating glove box maraming laman tanggalin natin yung screw dito sa taas na 7mm Para magkaroon tayo ng access point, maguha yung cabin filter. Tapos lagyan tanggalin natin yung pin. Para mabuksan natin tong glove box. Ngayon, makikita nyo, meron pa siyang dalawang tornilyo. Kailangan natin di siyang tanggalin. Once na natanggal natin to, guys, mandali na natin makuha yung cabin filter. So, lagi nating panatiliing malinis ang cabin filter kahit once in a year nating palitan. natin palitan. Yung mga pinantumilya dito sa bilid. Kailangan din natin natin tanggalin tong isa rito ang tornilyo. ayan guys tanggal na natin itong lock kanina kapit na tornillo ito na guys ang cabin filter may access point na tayo matanggal meron nga pala sya guys na pinipindot sa gilid ito yung dalawang gilid so yan yung dalawang lock Then makukuha na natin yung cabin filter. Natin yung parts. So, ito guys, kung makikita nyo sa luma, ang dumi at ang itim. So, it means, kailangan na talaga siyang palitan. Pangalawa, ito, itong bagong cabin filter, meron siyang arrow na kung saan nyo ilalagay rin siyang kung anong pagkakalagay. So basta sundin nyo lang instruction Madali lang to guys Okay, kabit na natin Balik uli natin ng takip O yung cover Okay. Once na nakikabit na natin siya, ibalik na natin yung tinanggal nating clip. Ito guys. labas natin yung wire. Kung saan nakakabit yung isang, I think, accessories to, pero hindi na siya kinabit. Dahil merong design na sasakyan na hindi lahat nakakabit na So, limit. Check natin guys. Push mo lang para mag-sit in yung lock. once na na okay na. Balik natin yung tinanggal natin isang side na mayroong accessories na wire. Then, gabit natin yung mga screw na 8. Apat lang siya na 7mm. Ito guys, hand tighten na lang to kasi hindi man natin siya kailangan na higpit na higpit kasi plastic ang dinidigitan niya. Okay, two more. Once na naikabit na natin yung apat na tornilyo, balik na natin tong rubber. Push nyo lang. Uh, make sure na no, nakasit in sya sa dati niyang pagkakalagay. Then, balik natin yung stopper. Itong clip. Lock dito sa coat. Then. Okay na guys. Tapos na. Nakakabit na natin yung cabin filter. Nakakabit na natin yung air filter. Okay. Salamat. Please subscribe to my channel. Thank you very much. God bless.